Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, lolatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay lolatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapahamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa mga tuwid bagay si Jesucristo. Nilulwati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Pinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin na ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salita sa akin na ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalain ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalain ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumalati sa kanila. Wala na ako sa sanglibutan at ang mga ito ay nasa sanglibutan at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapootan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalain na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabalanin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. Dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalain ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila'y sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala lang sa sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong may binigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumungong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Mang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala na mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo, ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Malugod ake kaming igpa. Pasibay po nganing pinanditay ti makanyan mila pong telaga deting kekeng sarili.
Munaigpaing ke kaming kapurian ang pong kapasalamatan ke ka. Ila po din ke kaming dudwang king pinandit iti. Kino king kaurasan anong no mitipon kami king lugar ake kang pepanwanan. Paintulutan mo sanang lukuba na kami igpaning ke kang upaya king kaurasan. Ginongening pinandita iti nung may nakit ka man pong kakulangan ke kaming anak mo. Diyos ko manyawad ke pong patawad. Nunetulutan mo sargo igpa. Naing malating tipunan na iti. Diyos ko ing makanyan me pong buklatan ingke kang kayarian banwa. Bangig pa nung nuitang ke kang pengako ke kaming anak mo. Na ipagkalubme ke kami iting ke kang banala pangako. Bang malyaring miyang kapag-aralan. Bang ituro nala detang mayap minggawan. Kapamilata na igpa niting ke kang pagkalub. Apengako ke kami. Paintulot mo sargo igpangening kaurasan. Na kaming sablang anak mong mitagun ping tipunan. Igpa ingayam pun mi ingke kang upaya. Alinis mila dingke keng balang puso. Deting kekeng kaisipan. Bang malyaring makipagugnayan la kingke kang banala kayo payanig Gino. Igpamanibat na po kareting tagapagsalita. Talapakirandam. Ang ganay pakakaniting kekang gamit ape panwanan karing dakal. Tulutan mo sargong Diyos ko pagkalubanan meng puwersampong sikanan. Dating kekeng balang katawan lamanig pa. Bang makanyan milang agawang mayan alang sagabal. Dating kekeng banala katungkulan. Ginoking pinandita iti emilangan po saglawayan deting kekeng lalamanda, deting kekeng puso ang pong kaisipan. Pablasang igpay kapuing manakit kareti, nunaing kekeng adwa na naiti. Kambena igpaning kekang lugod, at saup ginong Diyos, at makanyan mi pong nganing pinandita iti, ilapuring ke kaming awad keka, na paintulutan mo sargo Diyos ko, mag-aring kekang upaya manibat mangeni, ang gaman po king wakas. Salat. Bigyan ng biyaya
nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu sa mga tao ay isang katotohanang napatunay na mahabang panahon. Ang mga kaloob, minidad. Ikongan. Ing kalamno aning Diyos, ababiyeno karimbalang metong ke kayo. Manano na sanang parati lang makasadiyo, tingke kong panamdam. King banting upayang at iniyang pag-iligan, si Kristo karimbalang pusoyo, ngening kapayapan, babiye keke kayo. King ulino, ning ke kayong pamagkapilit, king ulino, ning ke kayong kasalpan tayanan.
Wa karing balang saglit, in Diyos babatiyawano ding balang sariliyo. Nung tutong ikayo, ing kaya kayong pangabiliyon, ing maging metong lamo ding kekong panamdam. At ela maliaring magadua ding kekong pilubluban, king kapamilatano ning kekong kasalpantayanan. Baka bitasan iyo iba't king simula, babieno ampon pagkalob ng Diyos ke kayo inganggang kailangan niyo. E mga wani itang kayang patnube, wa karing balang penandit amamaus kayo ing Diyos makibatiyo karing balang metong ke kayo. Manano na sana, ikong sabla-sabla ang eni akan akong disan. Surian niyo sana ding balang kekong panamdam. Bitasan niyo karing kekong kasarilinan. Ngening ing Diyos babiyeyo ke kayo. Imbutan niyo sana ikong sabla. Nginiking ke kayong kapanwalan. Emulubos potang atin kong kailangan. Ing karinya maliaring magsikaping tao. Nune maigit pa naman. Ke kayo king alang kakulangan din ke kayong pamangailangan. Matulid mo ikong sabla gawa kayo. Matulid mo king kekong kasalpantayanan, ipakit iyong matibe itang kekong tibayan. Anong makananong kelwat no aning aldo ampon kapanaunan karing balang biyeyo. Tibayan, kapibabatan, kamong lob, kaya kayo yasanang bitbitan. Uling, maging alalang kwenta ampon maging alang kabaldugan. Nung ding kekong daramdaman ay amano, ela maliaring manatili karing sariliyo. Eyo asisimpan karing balang pusuyo. Wa na ken at nanano kayo. Nung ding balang saglit mayakit lo karing balang metong ke kayo ingatin lang adwa ding balang pilubluban yo. Ikong sablangeni magnasa magkapilit king bayang maliaring pagimbutan karing sariliyo. Nung no ka rin itang tune apararasan niyo. O, karing balang saglit. Kakalbit yo ing Diyos karing balang kekong panamdam. King banting upayang ikong metayed, king kekong kapanwalan, eko maliaring magayna karing kekong kasalpantayanan. Nune maigit pa naman, ing magpakasikan kayo. King kalam ababiyena ng Diyos, ke kayo. King banting upayang atin kong malayang gamitan karing kekong lubos apa mangailangan. King uli na niti, mapilan akayanakan lumapit ko king kakong harapan. Atin yang biye ing Diyos ke kayo. Ayanting pasabi na, pa kong lalong maigi tumibe, king kekong pamaminto, karing balang tungkulan niyo.
Bileyo ring gamat yo kingepon. Di kayong atiyo. Kaya ngarap mapilan, minga ba, tunggalan. Pan may get miyabiye. Ingke kayong panintunan, kingke kong kasalpantayanan. Pakong malyaring mipatibayan karing bukas. Ebanghelyo. Iyang kinikintan. Kapamilatano ning upayanan ng Diyos ang iniki akong panintunan. Pan kanita king bukas lalo kong may kayating kabitasan. Kingke kong pamanggalo karingke kong katungkulan. Magsadya kayo. Ini ikalang pagkalugni at babiyan ng Diyos kaya kayo. Pantinupayang lalong may git ing ganawan nyo ding kaya kong katungkulan. Iti at makapanawin. Akakitiyo ing kabilyando ring meging pengaran. Magkalugko kaya kayo king kaya kong pamanggalo ing upayanan ng Diyos. Pan may git gawan nyo karing sarili yun. Aduan yung recuerdo ring kaya kong pengaran. Sana alaya pang kukunan ng Diyos. Pan malyaring king 50 anibersaryong kekong paninasan ing akayabe yula. Eko pintutok ng karing kekong tungkulan. Ban may git makanyan kong mipatibayan karing bukas. Era ko kawangan. King kekong pamanggalo. Wapin magpakasipag kayo. Wapin mibabata kayo, uling Diyos yo ing burino. Karing kayang lelangan king bang mayaring gawan yo ing kekong tungkulan, mudeng kekong pengari ayati yung ini. Ang mga kailangan, king kekayong saw, maging aliwaman karing kapatadiyo. Kaya kayo lang dalawan, ban kanita ibiyeyo ing kekong tungkulan, ban king bukas lalo kong mipatibayan. King kekong kasalpantayanan, king lagunan ng Diyos. Pamilatanan ng Espiritu Santo. Ang upaya, ang pangkalan, babiye kengin, kaya kayo nga. Bayong gamitan king alto bukas. King kekong tungkulan, umiyan ako ng ating kapayapan. King uli na balen, ning kanakong panyatong king penanditay ni, patutuan kumo kareng sariliyo. Patibayan kumo karing pusoyo na din tinggap yung tungkulan king Diyos. Ang gaman king angga deti talnan nyo la. Angga king tauling singap no ning kekong pangisnawa deti gawan nyo la. Ban kanita itang tunebye ake kayong panintunan. Iti at ke kayo yang kamtan karing aldo yung paintungulan. Nuan yung ano ing mapibabata uling dasnano itang sablang burina. Kapamilatano ning upaya na ning Diyos ke kong sablang manungkulan. Piyayabayan yung may git ding kekong panamdam. Pakilutlutan nyo ding kekong pengari. Tulutan na sa ning Ginong Diyos alaya pang kukunan karing balang metong kekayo. King banting upayang ilo ring mabiye recuerdo. King iko 50 banwa na ning kekong anibersaryo. Pakyabe yulo karing kekong panalangin. Pinguli no ning kekong kasalpantayanan amatibe arapanan ng Ginong Diyos. Iti alang maging sumbagal at alang maging masakit. Potang ikayo gagawan yo ning kekong tungkulan king mayan akaparalanan. King alang nanumang dake. King alang nanumang mayakit.
Aye maliyaring eno apikasunduan ning tao. Aniya karing balang penandit babiye ko kay kayo nga kung mga manok. May papag-aral kayo. May tuturuanan kayo nung nukarin ing mayap adapta na ning tao king kayang kasalpantayanan. Ena po ikit ning tao king kayang kapanwalan. Deti karing bukas kay kayo lang atangalan. Tinguli no, ning kekong matapat apamaminto king burina ning Ginong Dios kay kayo. Iti at miyabiye alang kulang kapamilatan do ring mayap adapatiyo. Pibubukluran nyo ring kekong sarili king metong alubod. Piyabaya-bayan nyo ikayungon ding kekong tungkulan. Ang giyang nuya po anti kabayat. Ang giyang nuya po anti kaselan ingke kayong gagalawan. Nung ikayo metong mo ingke kong panakbang iti maging alang kabaldugan. Tinguli na ningupaya na ning Diyos. Ababiyena karing balang metong ke kayo. Pakilot-lutan niye ing yatong karinan niyo. Uling epayan ingatad na ke kayo. Uling aliwapayan ing akitiyo. Dinatang ko eboring sabihan ing pamatakutan ko ding sariliyo. Nunedirinan dakong payuwatig, banking maygit, king eko magkulang karing tungkulan niyo. Uling, iyamo bukod ing maging lunas no ampong panulo ning yatuyang salunan. Ding ke kayong mayap papamirapat dapat arapana ning ginunuan. Dapat nga na nanong takot iyo. Ang giyang itang lewon at iyo siping iyo. Dapat nga na nung at iyo ko kanako. Iti at numano kayo. Iti at alang lunto maliyaring. Mikasalayo ing metong matao. Doon kapamilatano, ning upaya na ning Diyos, ulit-ulit sasabihan ko kaya kayo. Nako, mag-adua pilubluban. Doon magmetong ko, king lagyoning kayo payan. Ban king bukas balen, akit me itang nabang. King uli na, ning karing ditak, karing bane-bane, ake kong pamaminto. Iti miyabiye alang kulang itang sablang kailangan niyo. Ing Ginong Dios king kayarian nako paboren. Maging ding banal ayate yung titi pake kayo. Parating makyagum, parating makiyabe. King banting upayang ikayo ing lalong magtibe kayo king karingke kong katungkulan. Wapin nga na ipaliyeng nobena. Yabayabe kayo karing panalangin. Uling itimu bukod. Ing Diyos yo ing makaibiye karing sablang kailangan nyo. Mimingat kayo ikong sabla. Lalo na ning bengi. Gawan yung pisamban, ding kekong sablang tuknangan. Kan kanita alang maliyaring maligalig kaya kayo metong man. Kaybat, pilarete ring dimot, aso yung binyeko, anpong tigkalog king banalyong pamitipon. Mamagwit ko ikong sabla, karing mayap apamang galoyo. Ikong sabla,
karing balang penandit paratilasang makasadiyo ring pusoyo. Panting upayang nung nanuman ing bage adatang ayatiyo, potang makasadyala ring pusoyo, iti maging alang nanumang bage alunto, kaligaligan karing balang sariliyo. Dakal salamat kay akongan, wa maglinis kayo at magpakabanal. Kan kanita dasan niye ang puanakwa itang tuneyong pararasan. Banding sablang lagyuyo, king libro na ning biye, deti at mikintalangan karin king kayarian. Adios, ing kanakong bendisyon at ing kanakong pamipala, ing kekong pamagkapilit karing kekong tungkulan panuanan dakongan. Kapag sa Diyo at mapanalangin kayo, uling iyo iti ing dapat agawa na ning tao. Ing kanakong salamat at ing kanakong bendisyon dalaganap ke kayo. Adios kekong sabla, Santa Veronica, kapayapan kayo.
Hello. Pwede ko pong magloko face mask. Wala po, may puput ko. Magandang umaga po. Una po sa ating Panginoon at ikalawa po sa ating mga magulang at kapatid po sa pananampalataya na nandirito po sa umagang ito. At narinig po natin ng dinalaan ng Batlaya kanina. Sabi po niya, pag daw po pala natatakan na tayo, naibigay na sa iyo yung tungkulin. Panghabang buhay na po pala ito. Big sabihin, kamatayan lang po pala ang makapagwawala sa katungkulang ito. Sabi niya, hanggang sa huling hininga ninyo, yung tungkulin na yun, tungkulin niyo pa rin. Kaya po, ipinaalala po sa atin na habang may kalakasan po tayo, wag ho tayong makakalimot sa Panginoon. Wag ho nating kakalimutan yung mga obligasyon po natin sa Kanya, lalong-lalo na po yung sa araw ng linggo. At ipinaalala po sa atin yung kung hindi naman daw po tayo makapag-attend sa ginagawa na po nating pagnonobena, kahit sa bahay lang daw po, sumabay po tayo dun sa takdang oras po na ginagawa yung nobena po dito sa ating sentro. At napakahalaga po ng pag-aaral po natin sa umagang ito, sapagkat yung tema po natin na ang parabola ng espiritismo sa handog, panalangin at pag-aayuno. Yung tema po natin na ito, akmang-akma po talaga sa ating mga espiritista. At sinabi pong parabola sapagkat ang parabola po ito yung may kaugnayan sa dinaranas po natin o na-experience po nating mga espiritista. Kung ano po yung pagkakahilintulad po na ating ginagawa sa ating pong pamumuhay, sa ating pananampalataya. Sabi po nito, handog, panalangin at pag-aayuno. Sino pong nag-aayuno sa atin? Meron po ba? Wala pong nag-aayuno. Pero lahat po siguro tayo nananalangin no? Sapagkat yun po ang bilin sa atin ng banal na Batlaya kanina na araw-araw po daw tumawag po tayo sa Panginoon. Ano po ang kaugnayan nito sa ating pananampalataya? Alam niyo po, napakahalaga po sa isang mananampalataya na ginagawa niya yung mga ito, yung nag-aayuno siya at nananalangin. Sapagkat ang pag-aayuno po, malaking bahagi po ng ating spiritual ang kanyang naapektuhan. Ang pag-aayuno po ay bahagi ng spiritual na pamumuhay ng isang mananampalataya. Bakit po? Sapagkat pinalalakas po niya ito ang ating mga espiritu o ang ating spiritual na pananampalataya. Niya ang kanyang tungkulin dito sa mundong ibabaw. Nag-ayuno po siya ng 40 days and 40 nights. Bakit niya ho ginawa ito? Sapagkat inahanda niya po yung kanyang sarili sa responsibilidad na nakaatang sa kanya. Para maging ready po siya, maging ready po yung kanyang kaisipan, spiritually at morally. Sapagkat napakabigat po ng naiatang na tungkulin sa kanya. Yung 40 days at 40 nights po na walang kainan, ginawa niya po yun, yung pag-aayon ngayon. At ang masaklap pa nito, nung natapos niya yung pag-aayon ng iyon, ano po, sinubukan po siya ng Diablo. Sapagkat, siyempre po, yung 40 days and 40 nights na hindi kakain, iinom yung tao, ano pong mangyayari? Siguro, kaya po ba natin yun? Yung hindi po tayo kumain at uminom ng 40 days at 40 nights? Ngunit sapagkat nasa kanya po yung patnubay ng Espiritu Santo, nakayanan po niya yung pag-aayon ng iyon. At ang pag-aayon ng iyon, naging malakas ang kanyang espiritu. Hindi po niya nararamdaman yung anumang pagod, puyat at gutom. Sapagkat
pinatnubayan po siya ng Espiritu Santo. Kaya po nung pagkatapos niya dito po sa Mateo 4:1, dagusan niya po na. Nang magkagayoy, inihatid ng Espiritu Santo si Jesus sa ilang upang siya'y tuksohin ng dyablo. Gaya pong 11 yata yan. At nang siya'y makapag-ayon ng 40 araw at 40 gabi, yun po, sa wakas ay nagutom siya. O, doon pa lang po niya naramdaman niyang gutom, pero yung pag-aano niya po in the sunod-sunod na araw, hindi niya po naramdaman yun. Nung natapos lang po siyang mag-ayuno, doon niya naramdaman niyang gutom. 3 po. At ang manunukso ay dumating at nagsabi sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, ay ipag-utos mo na ang mga batong ito ay maging mga tinapay. 4 po. Datapot siya'y sumagot at sinabi, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Totoo po yun. Nakita ko na rin po yung sinasabi niya sapagkat naranasan po ng magulang po ng ating mamuntukan, yung ilang months din hindi kumakain si Dara, o 4 months. Pero yung 4 months na yun, naabutan, kumbaga, yung 4 months na hindi kumakain ng tao, kumakain yung tao, siguro hindi po makakayanin, pero yung magulang po ng ating mamuntukan, 4 months pong siyang hindi kumakain, hindi po ako nagkakamali, Ganun po yung kahalagahan ng patnubay ng Espiritu. 5 po. Na magkagayoy dinala siya ng dyablo sa bayang banal at inilagay siya sa taluktok ng templo. 6 po. At sa kanya sinabi, kung ikaw ang anak ng Diyos ay magpatihulog ka sapagkat nasusulat, siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo at aalayin kanilang mga kamay. Baka matisod ka ng iyong paa sa isang bato. 7 po. Sinabi sa kanya ni Jesus, nasusulat din naman, huwag mong tutuksohin ang Panginoon mong Diyos. 8 po. Muling dinala siya ng dyablo sa isang bundok na lubhang mataas at ipinamalas sa kanya ang lahat ng mga kaharihan sa sanglibutan at ang kaluwalhatihan nila. 9 po. At sinabi niya sa kanya, lahat ng mga bagay na ito ay ibibigay ko sa iyo kung ikaw ay magpapatira pa at sasambahin mo. Tingnan niyo po yung panunokso ng dyablo, di ba? Kung hindi po naghanda ang ating Panginoong Yesus, baka hindi po niya mahindihan ito, yung ibibigay lahat ng kaharian sa iyo. Ikaw na yung pinakamakapangyarihan sa buong mundo, sabi. Sambahin mo lang, pero sapagkat nag-ayuno po siya, naghanda siya sa kanyang sarili, hindi po siya natukso, hindi siya nahulog sa tukso. Kaya po napakahalaga sa ating mananampalataya, yung pag-aayuno, at kasabay ng pag-aayuno pong ito, yung panalangin, di ba? Kung minsan, sinasabi ng iba, pag daw gagampanin mo yung tungkulin, kailangan, maghanda ka pa, minsan mag-ayuno ka pa, di ba? I-ready mo pa yung sarili mo. Napakahalaga po sa ating mga espiritista yung mga ganitong bagay. Sapagkat naihahanda po natin yung ating katawan, yung morally at spiritual. Kasi po, hindi po natin magagampanan yung ating mga banal na tungkulin kung wala po yung kahandaan sa atin. Lalong-lalo na po yung ating mga medium. Napakahalaga po sa kanila ito. Yung nag-aayaw na sila, nananalangin. Kasi po, kung hindi nila ito gagawin, di ba, pag nakikita natin, bago sila gumanap ng kanilang tungkulin, nakikita lang, tahimik na po sila at inihanda na nila yung kanilang sarili. Pag hindi ko kasi nila gagawin ito, baka, sabi natin, baka mapuraitam. Di po ba? At may mga layunin po kung bakit ginagawa ng iba yung pag-aayono. Kung minsan, kahit yung tayo po, yung mga, kayo po, pwede niyong gawin ito. Miyembro ka man, opisyalis ka man, may tungkulin ka man. Lahat po tayo, pwede natin gawin ito. Ano po ba yung layunin ng pag-aayono? Minsan, para sa isang kapamilyang may sakit, di po ba? Minsan sa atin, napakahalaga po sa atin ito sapagkat yung ating pananampalatayang ito ay talagang nakafocus po siya sa ating, morally on spiritually. Napakahalaga po sa atin yung panalangin, di po ba? Sapagkat kasi yung panalangin po kasi, ito lang naman po talaga yung way para makausap po natin ng Panginoon. Wala na pong iba, panalangin. Sa pamamagitan po ng panalangin, nakagkakaroon po tayo ng communication between God at saka tayo.
sa pamamagitan po ng panalangin, na ipaparating po natin sa ating Panginoon kung ano po yung mga ating kahilingan sa ating buhay, di ba ba? Lalong-lalo pag may kapamilyang may sakit, di po ba? Pinapanalangin po natin o idinadasal natin sa ating Panginoon na sana gumaling na sila, di po ba? Kung hindi po natin ipapanalangin, ano pong mangyayari, di ba? Baka hindi po mapapabayaan yung ating mga kapamilya. Isa pang layunin po ay para magpasalamat tayo sa Diyos, di po ba? Kaya nga po tayo nananalangin, di ba? Kung ano man po yung mga blessings na dumarating sa ating buhay, malungkot man ito, masaya, kailangan po natin ipagpasalamat sa Diyos. Sa paanong paraan, di po ba? Sa pamamagitan po ng ating panalangin. Para maging mas mapagpakumbaba, di po ba? O, napaka-importante po dito sa ating mga mananampalataya, yung kababaang loob. Although, tao po tayo na kuminsan nasasaktan, di ba? Pag may nakagawang may kasalanan sa'yo, sinaktan po yung mga feelings natin, kuminsan, di ba, masakit din naman sa atin yan. Pero, ang turo po kasi sa atin ng Panginoong Hesus ay magpakumbaba po tayo. Di po ba? Sabi nga, pag daw sinampal niya yung kabila, ibigay mo pa yung kabila. Pag binato ka ng batoin mo tinapay. Kumbaga, kung ginawan ka po ng masama, gantihan mo po ng kabutihan. Yun po ang ibig sabihin doon. Huwag po natin gantihan ng kasamaan din sapagkat hindi po itinuturo ng Panginoong Yesus yung mga bagay na ganon. Katlo po, ikaapat, para po maliig po ang isang kahinaan o kasalanan, di ba? Minsan, tayo po talaga, mahina po tayo. Lalong-lalo na po sa hatak ng sanglibutan. Pag hindi po mahigpit yung kapit natin sa Panginoon, talagang madadala ka po ng sanglibutan. Napakarami pong mga bagay dito sa sanglibutan na maaaring maging kasalanan po natin sa Panginoon pag hindi po tayo nagkaroon ng self-control o yung kahandahan nito. Ikalima po, tumanggap ng inspiration para sa ating responsibilidad. Ito po yung napakahalaga. Sa pamamagitan po ng ating pag-aayon at pananalangin sa Panginoon, yung responsibilidad na atang po sa atin, tinatanggap po natin ng buong puso. Hindi po tayo nagdadalawang isip. Kumisan po kasi, ako naalala ko pa nung kaya nakan ako, naging mamuntukan ako, hindi ko matanggap na ginawa akong mamunto sapagkat hindi po ako ready. Yung mga ganung bagay na naibigay sa iyo yung responsibilidad na hindi mo inaasahan, hindi ka ready. Pero sa unti-unti pong pananalangin, pagtawag sa Panginoon, at kagaya po ng pag-aayon, yun, natatanggap mo yung mga responsibilidad nito. Pinalalakas po yung morally at saka spiritually na yung mga responsibilidad na ito, siguro kaya na naman nating gampanin. Yun po ang nagagawa ng pag-aayuno at panalangin sa ating pananampalataya. Kaya po ipinakita ni Jesus kung gaano po kahalaga ang pag-aayuno, di po ba? Yung mga ginawa niya, tinukso po siya ng dyablo. Sa palagay niyo po ba, kung hindi niya ginawa yung pag-aayuno yun, baka sa tamis ng dila at saka sa tamis ng iniaalok, sa ganda ng inaalok ng dyablo, hindi niya mahindihan yung mga bagay na yun. Kaya po, nag-ayuno po siya ng 40 days, 40 nights na walang kainan, walang tulugan, walang iniinumin, di po ba? Kaya, pag nag-aayuno po tayo, dapat talaga na may kasama itong panalangin. Sapagkat ang panalangin po ay mahalagang bahagi ng pag-aayuno. Sapagkat ang ating pag-aayuno, dapat ay may kasamang taus-pusong panalangin po. Yun po. Huwag po tayong manalangin na kung ano-ano lang po. Dapat talaga, pag nananalangin tayo, taus-puso po yung ating panalangin. Baka po, hindi po taus-puso yung ating panalangin, hindi po maaring katanggap-tanggap sa ating Panginoon. Na kailangan, pag nag-aayon na po tayo, umpisahan po natin sa panalangin at tatapusin po natin sa panalangin. Di po ba? Bakit ko po sinabi ito? Basahin po natin dito sa Mateo Kapitulo 6 at versikulo 16 hanggang 18 po. Bukod dito, pagka kayo'y nag-aayon, ay huwag kayong gaya ng mga mapagpaimabaw na may mapapanglaw na muka sapagkat kanilang pinasasama ang muka nila upang makita ng mga tao na sila'y nangag-aayon.
Katotohanan sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang sa kanila'y ganti. Yung po ba, 17 po. Tatapat ikaw sa pag-aayon mo ay langisan mo ang iyong ulo at hilamusin mo ang iyong muka. 18 po. Upang huwag kang makita ng mga tao na ikaw ay nangag-aayon, ngunit ng ama mo na nasa lihim at ang amo na nakikita sa lihim ay gagantihin ka. Yun po, meron kasing nag-aayon po, di po ba? Kuminsan, pakitang tao lang. Hindi po lubos yung kayong pag-aano. Kumbaga, binibigyan lang niya ng saya yung mga taong nakikita sa kanya, hindi yung ating Panginoon. Hindi po lubos, hindi po taos-pusos yung pag-aayon ng ginagawa niya. Kaya po, napakahalaga po ito sa atin ng mananampalataya na wag po tayong magpakitang tao lamang. Sapagkat hindi po tao ang ating katrabaho dito, hindi po tao ang ating pinasasaya, kundi ang Panginoon po, ang ating Diyos, ang ating pong, sabi ng Kapampangan, kautos kayo nila po. Kaya po, binibigyan din po sa atin ng ating mga banalaya, yung ako sasawang manalangin. Kumbaga, dindam tayo po nandin, narinig po natin kanina, gawin daw po nating simbahan ng ating mga tahanan. Bakit? Ano po ang kahalagahan ng panalangin sa atin? Di po ba? At nabanggit ko po, yung panalangin kasi ito po yung way para po magkausap tayo, kausapin natin ang ating Panginoon. Nung mga panahon po, ginagawa po ito ng mga naunang nating mga ninuno. Nananalangin sila. Kung ano po yung mga kahilingan nila sa buhay, idinadaan po nila sa panalangin. Kung ano po yung mga gusto nila, idinadalangin nila sa panalangin upang makausap nila ang Panginoong Diyos. Kagaya po nito, basahin po natin yung Genesis 25, versikulo 20 at saka 21 po. At si Isaac ay may 40 taon nang siya'y mag-asawa kay Rebeka, na anak ni Betuel na taga-Syria sa Padan Aram, kapatid na babae ni Laban ng taga-Syria. 21 po. At nanalangin si Isaac sa Panginoon dahil sa kanyang asawa, sapagkat bahog. At nadalangin niya ang Panginoon at si Rebeka na kanyang asawa ay naglihi. Yun po. Sapagkat nung mga panahon yun, si Isaac po, hindi po talaga siya magkakanak, di ba? Sapagkat bahog po siya. Ngunit po sa time na pananalangin niya sa ating Panginoon, ano pong nangyari? Napagkalooban po siya ng supling. Naglihi po ang kanyang asawa, di po ba? Ganun po, kapowerful yung panalangin. Di po ba? Pansinin natin, pag may mga kalamidad, di ba? Usually, mga tao nananalangin po. Kaya ngayon, pag may mga darating na kalamidad, malalakas na bagyo, mga lindol, sapagkat yung mga ganitong pagkakataon po, wala pong magagawa ang tao. Kundi ang panalangin lang po sa ating Panginoon. Yun lang po talaga ang makapagliligtas sa atin. Kahit gaano pa kayaman ng bansa, gaano ka pa kayaman na tao, wala ka pong magagawa pag ginusto po ng ating Panginoon. Kaya, ano pong ginagawa natin? Idinadaan po natin sa panalangin, di po ba? Na sana, hindi po tayo maapektuhan ng mga ganitong bagay. Dumaan po yung pandemic, di po ba? Napakahirap po ng pamumuhay natin dito sa ating lugar, sa ibang lugar, sa ibang bansa, dito sa ating bansa. Pero maswerte po tayo, di po ba? Kahit papano po, nakaraos tayo. Sino po ang ginutom dito sa loob po ng 6 months? Meron pong nagutom? Di po, wala po, di ba? Kaya, ganun po ka-powerful ang panalangin sapagkat sa bawat panalangin po na ating idinadaing sa Panginoon, may katumbas po na gantimpala yan. Kaya basahin po natin dito sa Jeremiah 29:12. Jeremias po. At kayo'y magsisitawag sa akin at kayo'y magsisiayon at magsisidalangan sa akin at aking didinggin kayo. Yun po ba, di ba?
ano pong maaari lang na natin gawin, manalangin po tayo. At sa pamamagitan po ng mga panalangin na yun, tayo'y didinggin. Basta taos puso po yung ginagawa natin panalangin. Yun po ang kahalagahan ng parabola ng Espiritismo sa handog po ng panalangin at pag-aayuno. Napakahalaga po ng dalawang bagay na ito sa ating pong pananampalataya, lalong-lalo na po sa ating mga responsibilidad na nakaatang o mga tungkulin na nakaatang. Kaya po, sana po, kung ano man po yung idinadala ng ating mga mananampalataya, huwag po natin kalilimutan sapagkat malaking tulong po ito sa ating pananampalataya. Muli po, maraming salamat po at magandang umaga. Magandang umaga po sa ating lahat. Una sa ating Panginoong may kapal. Ito po ang araw ng Sabat, paano nandito tayo sa eskwelahan ng buhay. Ang ating pong kapatid ay naipalawanag niya ang lahat sa tungkol sa pag-aayuno noong panahon pa ng ating Panginoong Jesucristo. Pinaliwanag po niya lahat. Kasi karagdagan lang po yung sa akin na pag-aaral natin ngayon para po madagdagan kung paano tayo ay maliwanagan tayo kung ano ang gusto ng Panginoon sa ating pagtupad sa ating tungkulin. Ano po? Ano po ang nasasabi niya sa pag-aayuno? Kung paano ang isang tao ay marunong magpatawad sa may sala sa atin. Kung may nagkasala ang ating kapatid sa atin. Unang-una ang gusto ng Panginoon ay patawarin mo siya para ikaw ay patatawarin ng Panginoon. Yan po ang unang gusto ng Panginoon. Magmahalan tayo. Di ba? Para marating po natin kung saan siya naroon ay dumun din tayo. Kaya po tayo nandito ngayon dahil nagsisikap po tayo para ang kanyang pangako, pag wala na po tayo sa mundong ito, ay makapiling po natin siya. Kaya bawat isa ay nandito tayo para sa inaasam natin na buhay na walang hanggan. Ano po? Hindi dito. Ano po? Tayo po ay narito dahil sa paglilinis ng ating mga kung may naman po tayong nagawang pagkakasala. Kaya po tayo ang ating buhay dito ay hiram lamang. Para po ipaalala sa atin ng Panginoon na tayo ay malaman natin na siya ang lumalang sa atin at siya ang may-ari sa atin. Ano po? Laki pong pasasalamat natin sa araw-araw, binibigyan po tayo niyang lakas. Nararanasan po natin yan sa atin dahil sa ating pagtupad at sa ating pagdalangin sa may kapal. Ano po? Sa pagtupad sa ating tungkulin. Totoo po. Magkapit-bisig po tayo sa pagtupad, sa paggawa ng mabuti. Yun po ang kagustuhan ng Panginoon. Magkaisa po tayo sa pagdalangin sa Kanya. Dahil po ang pangako ang bilin ng banal. Dahil sa ating pananampalataya at sa panalangin sa Panginoon, tayo ang gamot sa salot na dumarako dito sa ating bansa. Di ba? Dito po sa ating pagtupad sa ating tungkulin, sa tawag ng tungkulin, iba-iba po ang paraan. Total po mahaba pa po ang oras. Sasalaysay ko lang po sa inyo para po ang ating pananampalataya ay sumariwa sa atin. Ano po? Para po malaman po natin kung bakit tayo nandito. Anong nakita natin na patotoo? Anong nakita nating tanda? Ano po? Noon po ako'y nahalal ng aking kabataan, ako po ay masipag. Doon po ang sentro. Lagi po kaming nasa may sakit. Kami po ang karamay ng mga magulang natin noong kapanahon iyon. Pero sa isang dako po, nang ako po ay nagkapamilya, ako po ay biglang naglelo sa ating pananampalataya. Magmula po ng aking mga anak, maliit pa. Ang aking dinanas sa ating buhay, hindi ko po siguro mababatid sa inyo at masasalaysay ko kung paano ako magpapatuo sa ating pananampalataya. Kung paano
ang Diyos ay siya kung paano niya tayo kamahal na hindi maligaw. Ano po? Noong pong kapanahon iyon, marami pong subok ang nangyari sa akin. Ngunit hindi ko po pinapansin. Noong pong ako ang aking mga anak ay maliit pa, ang diranas ko po noon kahirapan. Sa totoo po, masasabi ko sa inyo. Minsan po kakain kami, talbos lang ng kamote. Minsan naawa ko sa mga anak. Talbos lang po ng kamote. Minsan yung kamote ilalagay ko sa saingan. Isasama ko po. Yun po ang kahirapan. Pangalawa po, siguro tatandaan nyo nang patay nila ang aming hero sa Magalang. Noong kapanahon ng Panginoon, ang nasa taong labas ay nasa barangka. Noong pong kapanahon ng iyon, dumating ang mga sundalo, militar. Yung pong bahay ko, kubo pa lang noon. Pumasok sila sa aking bahay. Inalis lahat ng aking gamit dahil po nasa bukid kami. Akala nila may tinatago kami. Isa lang po ang anak ko noon. Yung panganay ko. Nung pong pagbaba ng isang sundalo, yung pinakamataas, linapitan niya. Yung palang pinakamataas ay espertista doon sa paniki Tarlac. Nung pong nakita nila ang aking certification na espertista ko, inang-utos niya ayusin ang gamit, ipinalik. Tapos nag-sorry po sa akin, ba't di mo sinabi na espertista ka pala? Parang di na kami naghalgog dyan. Sabi ho ng pinakamataas, hindi naman po kayo nagtatanong, sabi ko. Yun po ang patotoo ng ating tayo ay mga espertista. Hindi lamang sa mga may pwesto sa gobyerno. Lahat po marami ng espertista ngayon. Ano po? Nung po nakarang yun, mga lipas na yun, buwan ng Agosto, may tinamaan pong kidlat sa amin. Kalong ko po yung aking anak, para pong nakuryente ako dito. Masakit. Tapos po, pangatlo, mainit na ganyan, dumaan ang isang tornado. Sa kabilang bahay, inalis ang yero, parang inanong yung dyaryo. Sakto lang po, nalumipat sa aking bahay. Doon po sa akin, wala na kami, patay kami lahat. Nung pong, hindi pa rin ako natinag. Pero laking pasasalamat ko po sa ating mamutuan, sa ating BC. Bawat po may patay dito, nandito ako. Hindi po sila nagsawa sa akin, kailan ka namin makakasama? Yung pong tanong nila sa akin. Sabi ko, sige, darating yung araw, makakasama nyo rin ako. Nung pong siguro, ang Panginoon na may sige, bukas makikita nyo na ako, nagsimba na po ako. Pero sa pagsimba ko po, yung trabaho ko, hindi ko kinalimutan. Siguro makikita nyo, nasa mga truck ako. Na po. Ngayon pala, panahon na para ako'y magtrabaho rito. Ang ginawa po sa akin, magpipista po sa amin, March 18. Pesta po ngayon, tumuloy pa rin po ako kahit magpipista na bukas ng umaga. Pero pagdating po sa San Fernando, Barangay Sagin, nawalan po ng 2 gulong ang truck naming sinasakyan. Sumambulot po lahat ng mais. Pero bago po natumba yung truck, para pong may bumulong sa akin, humawak ka ng maigpit, tumayo ka. Ginawa ko po yun, maigpit, tumawa. Paghawak ko po ng ganon, tumumba na po yung truck, hindi ko na alam. Pero natandaan ko po yung ulat, sumabog po sa akin. Ako po walang sugat, meron mang kasama ko, may bali. Dinala lahat sa PGH, ay sa San Fernando. Sa hospital po doon. Tinawagan ko po yung anak ko alas 5. Nagtaka po sila na wala akong sugat. Nung linggo na yun, yung mga anak ko, sabi nila, gusto nilang ipabinyag yung mga apo ko. Simba pala ako. Binuksan ko po yan. Nagpasalamat po ako na walang nangyari sa akin. Tapos po ng linggo,
kinausap ko po yung lahat ng manong ko na magbibinyag yung mga apo ko. Nung pong pagbinyag nila, binanggit ng Espiritu na siya pala ang sumalo sa akin. Laking pasasalamat po niya at sa aking mga anak. Nang araw din yun, doon na po sila nag-umpisang nagsimba. Dahil sinabi ng Panginoon, lahat ng dalangin ng iyong ama na makasama kayo, ngayon kayo ay nagkusa sa tungkulin. Yun po ang malaking pasasalamat natin na tayo ay may batlayang gumagabay sa atin. Dahil po si Apostol Santiago, siya po ang nag-iingat sa akin mula pa po sa ating mga ninuno hanggang ngayon. Siya po ang nagtataguyod sa atin. Sa gabit araw, nagpapasalamat po tayo, sinusubaybayan po niya tayo. Kaya ngayon po sana sa ating lahat na sa pagtawag po natin dito, huwag po tayong hihinto sa ating paggawa ng kagustuhan ng Panginoon. Ngayon po, dumako po tayo dito sa Marcos 11:25, basahin po natin. Karagdagan lang po ito para malaman po natin kung ano talaga ang kagustuhan ng Panginoon. Ito po nasasabi niya, at kailanman kayo'y nakatayong magsipanalangin, mapagpatawad kayo kung mayroon kayong anumang laban sa kanunuman, upang ang inyong Ama naman na nasa langit ay patawarin kayo ng inyong kasalanan. Di ba malinaw? Una po, may nagkasala sa atin, patawarin po natin sila. Para po tayo, pagka tayo tumawag sa Kanya, humihingi po tayo ng patawad, iyon po ay kakasiyahin niya. Ano po? Muli po, hanggang dito na lamang, sana po ay magbigay, naitanim po sa ating mga kaisipan. Ano po? Siguro po tayo lahat may karanasan sa pagtawag sa atin ng Panginoon na iba-iba pong paraan kung paano tayo talaga magsasakripisyo at tutupad sa ating Panginoon. Kanya-kanya pong tawag sa atin sa ibang paraan. May sa sakit, may sa himala, ano po, pakikita ng Panginoon yan. Muli po, ngayon, binabalik ko po na ang ating mesa sa ating mamutuhan. Maraming salamat po. Sana po mabuhay tayo lahat na walang makasakit. Salamat po. Model kaya mo po kaya kayo. Ne po. Andiyan, kailangan po dala tala rin kaya katang face shield. Ulim pong at yuta mo keng public. Ne po. Andiyan po tang oras na ning kapulungan. Andiyan lakota na la. Ne po. Nyapin, meron nga po kareng abilin yan. Kareng patupad na ning kaya katamang gobyerno. Ne po. Nyapin paga nakakaya mo. Pilang kaming very good ken. 1, 2. Ati ko. Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid at muli po ay tayo ay nagkatipon-tipon kahit meron na dahilan no po na nararanasan natin, kaya po narinig natin ang banal na batlaya. Ang utos sa atin mga kapatid, talagang tayo talaga gumawa ng mga apilin niya na kung minsan kung hindi man tayo nakakapagnobena, no po, dito sa sentro, sa bahay natin ay kailangan gawin din po natin, no po. Dahil ito po ang kaparahanan na itinuturo sa atin ng mga batlaya. Kaya kung marinig po natin sila, talagang nakakatakot po ang darating na pang panahon, no po. Hindi lang yan, talagang parang pahirap ang buhay natin, no po. Kaya ito pong kaparahanan na ito na kailangan nating ibigay ang araw natin, isang Sabat, para po magampanan natin yung mga tungkulin natin, lalong-lalo na sa panahon po natin ngayon, no po,
na kailangan maging matatag po tayo at palagi po tayong manawagan sa Panginoon na sana wag nang dumating pa ang kahirapang tulad nito, no po. Ang pahirap na ito na pandemic na ating nasasaksiyan, nating nararanasan, na talagang nakikita po natin parang hindi po paalis, no? Medyo parami na naman yung mga natatamahan ng COVID. Kaya yung pong paraan na tinuturo sa atin ng mga batlaya, wag po nating kalimutan yon, no po. Dahil ito po ay magiging sandigan natin, no po, sa lahat ng mga darating na pagsubok sa ating buhay, no po. Kaya nga kung ating gagawin o kung isipin lang natin, ayaw na nating lumabas ang panawagan ng banal na batlaya sa atin, no po. At lalong-lalo na rin ng gobyerno natin. Kaya siguro po marami na tayong mga narinig na binigay sa atin ng mga batlayang kaparahanan, kaya ilan lang po ang ating tatandaan. Kaya po ngayong araw na ito ng paksa po natin ay napaka-importante sa panahon natin ngayon, no po. Ang panalangin at saka pag-ayuno, no po. Ito po talagang dapat nating ginagawa dahil kailangan tayong magayuno, manalangin, no po, na sana ang nasasaksihan nating sakit na ito ay mawala na, no po. Kaya lahat ng mga naniniwala sa Panginoon, ito po ang importante, no po. Ang manalangin at magayuno, no po. Narinig po natin kung ano kaparahanan ng pag-ayuno, no po. Nung nakaraang linggo, naging paksana po 'yon, ang pag-ayuno, no po. Alam po na natin ang pag-ayuno. Gayon din ang ating kapatid ay kanyang binanggit uli ang pag-ayuno, inispikan niya sa atin, binigyan niya rin ng diwa ang pag-ayuno, no po. So ang panalangin, no po. Ang panalangin ay napaka-importante, no po, na kailangan natin parating gagawin, no po. Pero paano ba ang itinuturong panalangin sa atin, no po? May binigay na sita sa atin, mga kapatid, basahin po natin. Paano ba ang gagawin nating panalangin, no po? Sa ating sa sitas natin, San Mateo Kapitulo 6, versikulo 6. Magbasa tayo pong 6, no po. Magbasa tayo ng 6. Ito po ang tinuturo sa atin ng kung paano tayo manalangin. Datapwat ikaw, pag ikaw ay manalangin, pumasok ka sa iyong silid. At kung mailapat mo na ang iyong pinto, ay manalangin ka sa iyong ama na nasa lihim, at iyong ama ay nakikita sa lihim na gagantihan ka. No po. Ito po, 7. At sa pananalangin ninyo ay huwag niyong gamitin ng walang kabuluhang paulit-ulit, no po, na gaya na ginagawa ng mga entil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. So kailangan ayaw din pala ng Panginoon na pahulit-ulit ang ating mga dasal, no po. 8. Huwag na nga kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng iyong ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago ninyo hingin sa Kanya. So, alam na pala ng Panginoon yung nasa puso't kaisipan natin, natatalastas na niya kung ano po ang ating dinidinggin. 9. Magsidalangin nga kayo ng ganito,
Ama namin nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo. So ito po ang mga kaparaanan sa pananalangin no po ng sinasabi sa atin ng ebanghelyo no po. Na yun po ang dapat nating gawin. Kailangan magiging taimtim. Kasi pag daw ikaw ay nananalangin at pinangangalandakan mo, parang natanggap mo na po yung kahablasan. Ganito po ang ginawa ng isang pariseo. Basahin natin sa Lucas 18, no po. Kapitulo 18, versikulo 10, no po. May dalawang lalaking nagsipanhik sa templo upang magsipanalangin. Ang isa ay pariseo at isa ay maniningal ng buwis. 11. Ang pariseo ay nakatayo at nanalangin sa kanyang sarili ng ganito: Diyos, pinasasalamatan kita na hindi ako gaya ng ibang mga tao, na mga manglulupig, mga liko, mga mapangalunya, o hindi man lang gaya ng maniningil ng business. Ano po yung sinasabi ng pariseo? Ganyan po ang pinatatamahan pa yung iba. Ano po? 12. Makalawa, kung nag-ayuno sa isang linggo, nagbibigay ko ng ikapo ng lahat kung kinakamtan. O pinagmamalaki po niyang pariseo nito na siya po ay palaging 2 beses pang nag-ayuno sa isang linggo. Tapos binibigay niya yung 10% no, ng lahat ng kanyang mga bandi, no po, yung kanyang paghari, no po. 13. Datapwat ang maniningil ng buwis na nakatayo sa malayo ay ayaw na itingin man lang ang kanyang mga mata sa langit, kundi dinadakukan na ang kanyang dibdib at sinasabi, Diyos ko, ikaw ay mahabag sa akin ng isang makasalanan. O nahihiya pa yung maniningil ng buwis, kapatid. Ayaw man lang na ginaganyan lang niyang kanyang dibdib, no po, dahil sa nahihiya siya. 14. Sinasabi ko sa inyo, nanahog at umuwi sa kanyang bahay ang taong ito na inaharing ganap sa isa, sapagkat ang bawat nagmamataas sa kanyang sarili ay mabababa, datapwat ang nagpakabababa sa kanyang sarili ay matataas. So yan po ang sinasabi ng atin ng mga ebanghelyo sa atin, na wag po nating ipagmalaki kung anumang bagay na ginagawa natin, no po. Kailangan magpakumbaba po tayo, no, sa lahat ng bagay na binibigay na biyaya sa atin ng Panginoon. Yan po ang gusto ng Panginoon sa atin. Kaya po sana ang gawin po natin lalo ay talagang ang paksa natin ngayon ay dapat natin taglayin sa mga puso natin. Palagi po tayong manalangin at mag-ayuno, no po, dahil sa pandemyang nasasaksiyan po natin. Dahil ito daw ayon sa mga dala ng mga banal na espiritu sa atin, ay siyang magbibigay ng proteksyon sa bawat isa sa atin, no po. Kaya lahat po tayo ay kailangan, kung hindi po naman natin nagagawa dito sa simbahan, ay punta po tayo ay sa bahay na lang, no po. Kailangan tayong palaging nagdadasal at magayuno. At muli po, meron po akong ipaalala, dapat kasi po ay sa Linggo Convention, no po. Ewan ko lang kung magkakaroon ng time nito kasi naririnig ko magbibigay na naman sila ng quarantine, no po. Yung card, no po. Quarantine pass, no po. Baka pero ito po, kung sakali bang magbigay sila, pero sa Linggo po Convention, mahalaga po kasing gawin na natin ng convention para yung mga kasama natin. Sabi ko mga sa mga ibang sentro, kahit ilan lang sila, no po, kahit 2-3 lang sila,
no, para magawa po natin ang komisyon dahil kahit pandemic, dahil na ayon sa ating saligang batas ay magkakaroon na po tayo ng eleksyon, no po, na 3 terms lang po kasi 3 years lang ang term ng isang local. Ang election po sa October, kaya sa commission pag-usapan natin kung paano po ang ating gagawin, no po. Alam ko wala namang ganong problema sa atin nito pero dahil ito po ay inuutos ng ating saligang batas sa ating pananampalataya, alam ko sa PPC 5 wala naman akong problema na sa pag-eleksyon parang ano lang formalidad na lang, no po. Kaya pero pag-usapan pa rin namin ng mga nanunungkulan sa bawat lokal na sakop ng PPC 5 sa linggo po sa convention natin, no po. At pagkatapos nito ay sabi ng mga kapatid ay humingi po ng meeting tungkol sa ating sentro, no po, sa project natin dahil ang nangyayari po kasi iba-ibang opinion po ang lumalabas. Kaya sabi ko mga kapatid, dapat talaga bawat kilos natin sa ating proyekto ay tayo yung nagmi-meeting para kung sakali man, kung ano po yung napagdesisyonan ng mga manunungkulan natin, yun ang ipatupad natin, no po, na hindi iba-iba yung konsepto ng ating ginagawa, no po. Pagkatapos po nito, sana ang mamuntukan ay lahat ng mga opisyalis ay magkakaroon po tayo ng pagtitipon para lahat ng mga problemang maliit na problema ay bigyan natin ng solusyon, no po, para sa ating proyekto. At muli po, magandang umaga at marami pong salamat. Magkapampangan ako mo po na. Muna po kin Diyos, kadbagi kayong pingarami ang pong kapatad, ay lang sawang magobra, tutuki kaglutan ng Kristo, maya payabak po kay kayo nga. Tutulangan po rin pepamalinan ng kikatamong kapatad, uling kami alos oldoldo, magumisang Lunes hanggang Sabado, lumisan hanggang Domingo, lalakad kay Kendalan, patupad na po talaga. Diyan pong pilchid na rin, makamas na ka makapilchid ka pa po. Pero kami uling lalakad kay Kendalan, sabi mi ka rin ang timong edtek na magkasakit kami. Uling dengki ang sakit na lalang salamin, papakalaki ang lupa miyami. Pero sabi rang, yung papakalawuling batas dapat tayong patupad ditang mungking magobra keng munisipyo kaya katamuraka kitara po. Totoo naman po ito, kami, itong kiyandalan, susunod nila, po tapos kung tsuna keng maranglela, kumi nila. Kailangan niya po kasi talaga uling batas. Ne po. At sabi niya po, yung inaksyon ng kikatamong kapatid, malapit na mo. Awari po, kaya tangal doa, sabi ko na kaya kayo, na bisa na akong payalili. Ne po, kasi munang-muna, kalupa na po yung sabi ko, yung kanakong tungkulan niya kung masyadong agagawa. Pero ako po bigagan na ka, hanggang pang palitanda ko, papayalili na ako, yung pong suporta ko, dyan pa mo rin. Meron ako mong pugulutan. Alam po, kasi yung ating sasabi ka na ako, nung minsan kasi, siyempre, totoo naman po ito, itang, ika pa mo nga rin busy, mo naman gawan itong kulan mo, natural mo po nung minsan na dadalanan itang uling katintapon laman. Sabi ko, anyapin kayang tutiging eleksyon na ako, payalili na ako. Ngayon, nung bisa, kayo, kantakal ko. Sabi ko po, pero, malapit na ako po, tsaka na po yung kain Pero, yako po ngayon pa, makisabi na akong mayap, mantamungan na po. Pangkanita po, ewari po yung tinapia na ng Diyos, abi-abi tamo. Abi-abi atangan po kayong tungkulan liwas-liwas tamo. Pota po nung alimbawa, at yung ating tungkulan, nilang dinanang karagdagan ng Diyos. Ikaw nga lang tungkulan, makanano kayo. Na po, kanyabi po liwas-liwas tamo. Pero makanyan man na yung lugod na ng Diyos, kaya katamo yung mama ko. Sabi na ng banal nandin, ang giyampang nanuman yung epidemyang darat na ngayon, nakasakitan king yato, nung ngita mo at intantakot king Diyos, at tsuta mo kaya nanon takot tamo. Tutuya po ito. Alatapon takot. Potang din kaya nga manumpong kaburyan. Napagawa na kaya katamo, agagawa talam, sasan metong tamo.
ita mo po yung metong ng maging lunas ng yatong kikatang kakarin na ini. Ita mo po yung kulang. Kota po nga gagawa talangan din kikatang darandaman na rin. Katang banebane makagawa tamo ko rin kikatang tungkulan. Kanita po yung Diyos panwanana. Anya pinsabi ko, maralas sabihan ko, kailangan itang makaba, noon na itang makuha daw matimbang na kuha tayo nga na diwa. Na po? Naran tayo po itang makaba, nung kaiba na nita, lata mga tandaan, lata mga pulupkyan kikatang sarili. Masanting niya po itang makuyad na atanggap talangan king kikatang sarili, apalubtala ka rin dulang darin kikatamong puso. Ito po yung importante, king kikatang pamaniwala. Sabi ko ping mamuntukan nun din, dinanda kang oras sana po, tagisan kayo, titak niya mo. Map na mo po, at yung kikatamong kapatid kaya ni Kandabay, pare ko, may pasdo kong bagyan niya po. Huling silipang kaya mo po, paluban tayo mga kaniti, itang parakan na ako, miras niya mo po. Kaya pasibayo po, yata kakalinguan magubrak yung burin ng Diyos. Yata mo pa inawa. Mga kanita, lalong may panwana na katamo. Sabi, dindam kaya po yung banal na espiritu din, sabi na, yung tinggap yung tungkulan nga na, yung muya ni, hanggang mabiya kayo. Nyapin po pag-aralan kayo, mga nanuya kanini. Yamin po, hanggang anong mabiya ka, meron lang pa rin tungkulan na pagkalub na kaya ka, yamin po makananuya kaya kanini. Pero po lalong masanting siguro nung adwa kami niya po. At manta din, nung ala ko mo, nating kong kalili niya po. Pasibayo po, misasan betong tamo, eta kalungan ng kikatang tungkulan. Pasibayo po, maya payabak kay kayungan. Mamuntukan po dalan at suya pala. Maya payabak po. Ay makayapayabak po katamuan at kaya mumuna kayong Diyos no po. Malagad ta na mo pumikikit niya. Uli siguro na yung pandemic. Pero ya kumisan po ata mo. Yan po, minaw siya naman yung itong kanyang kapatid. Parating kaya tang meeting niya po. Sana bayo dataging anniversary makakarinta na gawa niya po. Sana po. Pero po sana payabot ko mo itang kaingatan. Ne po? Naman ano sinabi na ng banal na tukita mo kasi Cesar. Tukita mo. Ako po kasi mga palahot ko eh. Sinabi, hindi minulig pa mo, ba't ko batang singobra? Ela mo dinalan din nga ka. Sabi ko ang tao Aldoldo. Pero po itang adwang ko kimbabo, na sana po atang kasabi ko la, aliwain ng face shield din bibiyan na kanako. Babalo na ako kitang kayang kalam. Ne po? Banta po na ano man itang virus, miras ka na ako. At nung muli ko mang mandala, ingadong ko kayo, sana kita pandalan manakbag na, at mawala kang timbula, banta po rin ang kapatadadalan, ela naman miyawa. Puta po nga doon mo ito, ibiyan. Ne po? Kaya po, yung pamanyawad kaya ngeni, ya pong sapat tapong manyawad. Ne po? Ya pong mas maragul tang kambilan. Para po kasi ka na ako, ya pong peka maragul ang kambilan. Huli pong dakakuluban, supplier, ne po? Kung ngobra ko, ako naman po, iwasan na lang kasabi. Ne po? Lalo na po, kaya katamong hanggang frontliner ang mga gobra, pakain nga tamo po. Ne po? Adwa na po ito, yung kaputulad yung gundindam niya po. Misan talaga, yung pamanungkulan, miya solid po. Tiya ako misan dakal ko pa magkulang. Ne po? Misan nung kay miras ko keni, 10 oras na. Ne po? Kaya man kaya kami, panay akong late. Nya nung mamiyala po kaya attendance, bagsak ko po. Nya po tapong datak sabi kong mayap. Dintang ko po nabengi alas 11 ako. Kaya medyo puyat. Makanyan man po kasi, tamo po pa itakid ka rin makanyan. Ne po? Kasi po, makiutos tamo kay babo. Ali po ka rin tao. Ne po? Panay tapong isipan, ikatamo, makipag-obra tamo kay Diyos. Itamo po, dakal salamat at mayabayabak po pasibayong.
Dakal pong salamat muna po kayong Banalay Espiritu. Kening mi pagkataon may pamagaral kay katam at antimurin ka rin kapatid tamong mapila na may mensahe mo naman. Ingal do po ngay ni maulagaya kay katamong sabla alelangana ning Diyos gagalo lalam na ningal do uling binyene kay katam ing anamayaldo bang gampanan tamo itang meto nga obligasyon bilang tao, bilang ating pamilya, bilang ating katungkulan ing miayaliwang kaparalanan. At tingaldo po ngay ni mitalagaya bang iganap ing metong pamagaral bang ing metong amano ding salmon ampong mga lagong amano amayap ng dandaman ning tao o ingat yung makalub king kikatamong katawan na ini malyaring maramdam la king pinandit ding amanong menibat king banwa antila mong maglambung ka rin kikatamong sarili bang miyang kaginawaan kikatam uling ining katawan na ini manandaman niyang pagal, manandaman niyang tikal. Dapat king ikapitungaldo, ibibiyataya bang painawan taya, bang ibiyatane man ing katungkulan tamo, kitang kikatamong Ginoo. Pasalamatan tala, di nga manong miyabiya kikatamo king pinandit. Uling ila ding kikatamong maging biye, ila rin kikatamong malyaring sikanan, malyaring gawa na ning metong atalasal pantaya. Uli pong marakal, kagulo tamo kini, kalako tamo kini, ing kikatamong biye, adanasan etaya po balo bukas. Dapat kaniti kingaldongay ni metong yamong biye, patunay kay katam na malyaring asabi tamong mag-ready tamo. Re-ready taya naman ing sarili tamo nung nano ingarapan tamo bukas. Bakit po? Ayong kutang. Ing pamagaral pamagayuno. Ing pamagaral manalangin. Sana etamo mabilang karetang taong potang maraplang manyawad king Diyos. Potang makibat siya yung kikatamong igpaking banwa, heda kaywa kikilala yan. Bakit po sinabi na yung pamag-ayuno? Bakit sinabi na yung pamanalangin? Uli pong ini, yapi ning direct tamong pamakisabi king Diyos, uling etaya puwa kakita kasabing ang timong tao. Ing panalangin, iya po yung metong aparalan, bang makipag-ugnayan ka kitang kikatamong Diyos sa miglalang kikatam. Bakit iayuno tayo yung kikatamong sarili? Uling bayo ka makiyarap king kikangigpa king Diyos, king banwa, kailangan isadyame yung kikang sarili. Uling atin niyang adwan kikatam. Sabi na, nung mag-ayuno kaya na, nung may kasabing siping mong bale nga na makisabi ka pa kaya. Makipagkasundo ka pa nga na. O po tagalang, sarili mong kapatid may pagsabyan, tsaka ka mamarap king Diyos. Di po matanggap, malino ya pong sasabyan na ito. Anya kaluguran na kapatid, nino mo po ing taong, may susubukan king biyen. Ako man po mimimwa ko. Ako man po magkamali ko. Ako po nung mimimwa ko, agad ko pong sasabyan, nang minsan, sabi ko, mimwa ko kitang gagawa ng masanting para ka na ako. Pero kaya po kamuan ng kapatid ko nga kakit ko. Yung kakamuan ko po, itang gagawa ng mali, itang gagawa ng matsura. Pero bilang pong kapatid, kaluguran kaya po. Makanyan po. Kanya nung minsan, yung tao masusubok tam. Yako po king kanaong sariling biye. Nung minsan, daralan tamo po kayang pagsubok. Yako po nung ating kung kasabi, ako po may paindatod.
nung ating ko pong ikakasundo kayo, nung sakali man, mo kuha patudtud kabukas, akit ko po. Karinya po may naing kanakong sarili. Potang ating kong ikakasundo, potang isipan kong mimuaya kanako. Eko po may pasno hanggang kaya kitang pong pagsabyan kayong kapatad. Uling, iya po yung panandamanan ng kanakong katawan. Alayang karatunan. Bakit po? Kasi sinabi na, uy, tamangan po magkamali tamo. Mituturuanan tamo po. Anak, matwa, mituturuanan tamo ketang malyaring ikakayap na ning balang metong. Uling, karin tamo po malyaring munta. Nung impairalan tamo yung sarili tamong balo, nung pairalan tamo yung sarili tamong impanandaman ng pali ng kaya ang katawan yung pakirandaman mo. Beri ko pong sabyan, itang muha mo yung pakirandaman mo. Kaya tamo po misadsad. Kalupa na king tungkulan na antikaniti, sasabyanan ng bisita mo, bisa niya namang pong magpainawa king tungkulan. Ako po isang bisa na ako naman po. Kaya pa, kasi, yung manungkulan po masakit. Ilan tamo po kabilangan. Nung edda kayo naman po, pag gayon, edda kayo naman nakakasundo king lungbanwa. Pag gayuno da kayo naman po, magayuno ko naman, manyawad ko naman king Diyos na asad sad da kayo. Asad sad ko. Asad sad yung busy, asad sad na koning busy. Makanyan po kasakit yung manungkulan. Yung manungkulan po, magayuno kami naman. Manyawad kami naman. Kalupa na naman, yung minsan ni tamo, ugali tamo po ini. Yung pamagayon nung sasabyan tamo nung minsan, maglubeno tamo. Ang mintatamo po ken, maglubeno. Ne po, eta magdalang nanong istorya, kasi maglubeno ka po, po, kaya naman kanyan. Ako po, nung minsan, uli pong nung minsan na istong at tiyuko mo rin, metong pangoras o pangoras sa tuna, okay ni, lawen-lawen ko rin po yung sitwasyon. Pero makanyan man, pota pong mag-aral tana nung minsan, karintamo mo mabibiyasa. Yan na po biring sabihan, inisasabihan ko, atin tamong agagawa, ana epausto. Pero makanyan man po, yan nga, binyanangan kaya katamo, no karnya itang kalidad na ning kaya kang sarili, naburi na ning kaya kang katawan. Mupin, potang atsyuta na ken, anyapin po parabola nga na, atin po kasing guidelines, metong yang dapat nantukyan ning metong nga talasal pantaya. Kalupa na nini, nung pong magsimba ka, mamaligwa na ka mang muli, nung mirasing alas 10, lalawan me, ka naman po misadsad. Kailangan isto pong migayuno ka, simba kong nga aldongay niya, kailangan nariyan kaya po itang alas 10. So, uling isadya meaning sa katawan na ini, uling talakay ni Pia po niya. Gusto sinabi mong 9:30 na malapit na kaming lumwal. Mamirapal niya po yung katawan na ini. Gusto nga po migsadya ini, talagang 9:30 pa mo, brim, mayari na magsalita ibisyo, kayang mamuntukan niya. Maganyan po yan. Kanya, yung pamagayuno po, malagaya kaya katamo. Uling, sasadya may ini, yung katawan na ini. Uling yung katawan na ini, alob na namupin, mayari na yung oras. Kanya, kailangan sa sadyatangan ng gana-gana, makanyan niya naman yung kaya katamong ginong Diyos, kaya tang pilan pulong aldo, yung kaya katamong gino, Yesu Kristo, migayon niya, mamangan, miminum. Dapat, potang atsuing kinan, kaya kakaring ka masubok, makanya mo naman itamong tao. Potang mga tamong akakit tamo yung mayayaliwang subok kayong biyata mo, bisa tamong bigay. Bisa yung bigay yung katawan na ini. Kasi, nung eme po sa diya talagang bigay. Yan ako po bisa kaya tutuking eleksyon na naning busy. Kasi po, uling, atin yan darandaman. Pero nung yan po yung pakiramdaman tamo, sabihan na, pegi bata niya naman, aliwa naman yung tao, yung kautos tamo, yung nga pong gino. Kanya, makanano po ito, tamo rin makaitras. Yung Diyos po talaga nakatamo ken. Yaho mo naman po, mo naman angad tumwako keti. Tumwakong manungkulan bilang mamuntukan. Kalupad na po rin pengari tamo. Uling buri ko naman, bisa ko naman makirandam kayang lalam. Nung panwanan nyo, biri ko naman makirandam kayang lalam.
Biri ko namang akakit ko la rin kapatid, bagsalita la kini, biri ko la namang pakirandaman. Mo bukod po ya akong panetatalakad. Yan po, nung akong malyari buri, agang ako mo rin po, bisa ko naman, kaya tangamanwanan ng kaya katang kapatid. Na bisa ko namang kalupanay tayo, ako tatanggihan ng obligasyon, pero nung papagpilinan nyo ko, nung sanang buri kaya naman yung makirandam ko. Pero makanyan man po, to, itapingaman man ng kaya katang kapatid, ninumong mikiburi po kayang obligasyon. Lalo na po kayang kaya katamong kasalpantayanan. Yan nakatamo po pasweldoan ng kasalpantayanan. Itamo pa pong kitang agyu tamo, mamiya tamo, kitang kagiwan tamo. Yan mo po kalupo. Nyapin po yan, yung peka mabayat, kaya katamo uling gugulan me. Yung kaya kang panahon, gugulan me yung biyam kasabena. Yung mysterious po ni nga pong ginuya mong kay tamo, na hanggang mang daralan tamo kanini, milalabas tamo po. Den pamilya tamo, mga pabren. Iya po yung pamilya liwana. Kaya sakit ang tanggap ko pong pera, den naman pong pamilya ko, anak ko, mga pabren. Beri ko niya po ngayon ko po diri ng pera, ko diri ng sweldo. Narengan ako, apapakanan ko lang makatatlo, pati ngapon. Manyaman niya po ito. Yan po, potang mitalagaya kaya ka, hing meto nga obra. Yung Diyos po, yung mitalaga kaya ka, yung Diyos, yung kautos mo, ala kang takot. Nanuman po ing maging sagabal king biyata mo, kalyanta mo, lumabas mong mayan yan. Anya po sana kaluguran na kapatid, deni pong pamag-aral tanga rin yan po, lumabas lang ang mayan din. Nanuman pong arapan tamo, mabayat at sakit yan, potang makapanatili tamo kaya, milabas tamo, milabas. Anya po sana kaluguran na kapatid, manatili yakini. Yata mo magadwa-dwalub, sabi na ning Banal na Espiritu. Ya po yung panabili na kiyakatam. Uling pota sa biyana, nung magadwa-alub, misubukan ka, bili mo na yung talan mo nga na. Bili mo na yung talan mo nga na, uling nga mo aakit. Makanyanya mo po pala, kitang pangabitin mo. May pabinili, miras kang abak, ikit me. Kanya pala, may nikal kang kabukas. Hanya makanyan po yung sasabyanan ng banal, magadwa-dwalub. Yan po, maging matibe tamong singkatibe hanapin. Yan po yung kanaong amano, kaya kayungan po rin, kaya katamang pisaw-pisaw, 3,160 la po. So, God bless you all po man kaya kayo. Yung Diyos po, malugod siya, kaya katamang. Istula po. Istula po. O kasi kaya ni 3,160. 3,560. Bala po. Sige, lista kayo pong pasibay. Ito po. God bless you all po kayo.
sasakdalang king mulit pong pasibayo ginong Dios makanyan ke pong misasan metong at kukulay tigpa king ke kang banalayarapan. Aking pinanditati Dios ko kay bat miyang gewa ing metong atipunan ng nukarin. Munang dadwang miit payabot dingalang kapapusan na kapurian. Kagumda po Diyos ko rin ke kaming balang kapasalamatan pablasang peparaman mo ke papong biye ampong sikanan. Sumangid na manigparing balang kakulangan ampo pang pamikasalang arapat mi. Makanyan mo ke sapong patawaran. Gino, karing baging areti laki pong malyaring ayaw blas. Nune mo po bukod ing puryanda ka ampo pang samban king kekang pangay espiritu ampong pangakatutuan. King pinanditeti papasalamatan da ka ng makananong makanyan me pong tinubod ing kekang banala pangako. Paano pong ituro ampong ipagkalob deting bagay paralanan amalyaring gawa na puning balang metong kekami. At dating sablang amano mo Diyos ko, mi pagkalubla king pinanditati, sapo Diyos ko, ganap lang mi dapok king dulang daring kaya kaming balang puso at balang kaisipan. King kapamilata na po Diyos ko, ning lugod mo't banal mong kasopan, ikpahing balang metong kaya kami, at makapanatili pa yung pwersa ampong sikanan. Ginoking ulinaning kaya kang lugod, manyawad kepot makisabing mayap, o yan po ginoing kaya kaming yatong salunan. Apo. Lalong may giting mabagsika sa kita, durugang babaw na po ning labwad, manyawad kaya po ampong makisabing mayap, ganap mo na sa pong aplakan. Ganap mo na sa pong lubasan igpat, isa po lame po kaya tangalang mapinsalang metong man pong kaladwa. At ikami pong sablang anak mo Diyos ko, manyawad kaya po ampong makisabing mayap, sa po Diyos ko yung lilungan mo kaya po king kaya kang banalaw paya. Nuke man sapo me, nuke man sapo painturoy, pala kaya sapong malyaring piligro. Pablasang Ginoo panaligan mi po ing kaya kang kapangakuan, king emo kaya po lakwan dili-dili. Nya po ing sablang bagi, Ginoo panalig mi, karing kaya kang mapagpalang gamat. At nanuman po Diyos kong babalita daring kaya kang mga banal adaratang ming panahon. Diyos ko ing sablang bagi, ipanibala mingan po. Pablasang ing lugod mo Diyos ko ipagkalubmi, karing balang metong lalong may gitig pa. Karing sablang talapagobra at tutukiking kaya kang kagulutan. At ang gana po Diyos ko ring sablang kapatad mi, ay maniwala paki panalangin mila Diyos ko. Ingatan mula naman sapo. Tagkilan mo po ring puso dat karelang kaisipan bang malyaring balikdan do po ring karelang banal na katungkulan. At bang karengal daw bukas makanyan la namang pong sumuyoking kaya kang banalayarapan ginoking penanditati. Nino man sa pong ating bitbitakina ng pong kapanamdaman o ting mang problema karing balang metong kaya kami Diyos ko. Sa pong lubasan mo nganing sabla. Ang gana po Diyos ko ring sablang kapatad mi at pengaring makayatsuking karelang balang ko bong tuknangan ginopanyawad milapot pakisabing mayap. Sumagib na po Diyos ko ning ketwan, ikpapanyawad mila pong karagdagan. Sa po Diyos ko pagkalubanan mo pong ganapapwersang pong sikanan na langalang karing balalming katungkulan. At makanyan mo pang suglungan din karelang balang aldot, pakaban mo papuring karelang balang biye. King makaba pa pong panahon, bang tingupayang mga sadsadlat makayari lagi no karing banaldang obra. Anting mo rinig pambanal, pakipanalangin miya po Diyos ko itang kapatad mi. Ama nalakaran ginoking kaya kaming kasalpantayanan, igpatyo po king gamat daring biyasa. Igpamanyawad kaya po ang pong makisabing mayap. Sumangid naman igparing kayang kakulangan karing aldo napon, makanyan kasapong mamatawad. At siya paking metong pagsubok ang nukarining kapanamdaman, manalipan niya king kayang kahanglaman. Ginoy da ka po yutos nune makanyan kepong magparalampu. At makisabing maya palang-alang king dalong naning mabilog kay iglesia. Ginoy biyeme po ti pagkalupit ang ganap ng kapaldanan. Bang may gitya pang medinan kabitasan, ginoking kayang kasalpantayanan, may gitya pang makapagtibay ginong Diyos. Bang ding banal ng katungkulan ginong Diyos at malaya no pa pong agalawan. At sa po Diyos kay mabigo kareting mayap mi pong kapagnasan. Alang-alang ikpa karing kaya kaming balang banal na katungkulan. At sa po Diyos ko king pinanditati. Paintulutan mo sa po. Dating sablang pengari mi ang pong kapatad aming andaywan bang malyaring magdulap lang karagdagan. Ikpa magsabi kaya pong mayap.
nung makananong makanyan lapong mekong payapa, sa puigpaking karelang balang pamagsakubli, itang kapayapan Diyos ko mulit pasibayong mipagkalubya karing balang metong, ating bitbit tulampong pakinabang, bang tingupayang karing aldo bukas Diyos ko, akayabe mila pong magobra, mulit pasibayo Diyos ko king ranglayan, at makanyan mila pa pong akayabe. At sapo Diyos ko, ingatan mo langan po karing kikang mapagpalang gamat, at sapo Diyos ko, yala malyaring miyabuban, king mabagsik kasakit, adurugang babo na po ning labwat. O na naman pong adlena ning dewakan Diyos ko, makisabi kaya pong mahayop, ingatan mo sapo Diyos ko ring sablang pengarmi ang pong kapatad, bang karing aldo bukas, makanyan kaya pa pong miyabayabing magubra king ranglayan, nung no karining talaga mo, karing balang metong kaya kami. Ginoong dakala salamat, mulit pa sa bayong dadwang mila at payabot. At sapo Diyos ko, king pinanditay ti karing kaya kaming balang pamagsakubli, nung makanano kaya pong kapayapan miras, king kaya kaming santuaryong iti, karing kaya kaming balang pamagsakubli Diyos ko, mulit sapong tangalan mitang kapayapan. Ating bitbit pakinabang dulang daring kaya kaming balang puso, bang karing kaya kaming balang pamaglakad, pamanakbang lalong may git karing banalming katungkulan Diyos ko, itapong kaya kang kaburian ilang malyaring agawanan na puning balang metong kaya kami. Ginodakal pong salamat, karing kaya kang mayupayang gamat ipanabilin milangan po rin kaya kaming balang biye. Kagom na po igpaning kaya kaming balang pagkabiyat karing aldo bukas sa Pagino, nabangnan miya sa po itang biye kaligtasan. Dakal pong salamat igpa. Dati po ilang kaya kaming samong pong dalangin matanggap langan sa po pang mipakibatan. Ing sablang bagay ipanalig mi. King lagyong migpating anak mong bugtong Yesu Kristong kaya kaming tagapagligtas. King lukob ang po pang tayda, din kaya kang banala pangakong mapamatulang Espiritu Santo, iyan nasa po.